daldalan sa likod. Ay, sorry po, sir. Be, mag-mute muna tayo, ha? So, ang x plus 1 is equals to 2x plus square root of 91. Ano daw? Yes, Mr. Alarcon? Sir, nagalag po kayo. So, yun lang naman ang lesson natin for today. Maglabas kayo ng mga papel at mag-quiz tayo ngayon. Patay, mag-quiz na! Mag-google na lang ako. Tanga, walang Google dito. Good day, class. So, pwede na kayo mag-leave sa Zoom. I mean sa classroom. Bye, guys. Si Mr. Alarcon lang ang nakakuha ng 98 sa exam. Oh, ano kayo yan? Mga bobo! Tapos kayong lahat perfect kayo. no. Yan, ang yabang kasi. Buti nga sa kanya. Mr. Alarcon, bakit may bulak ka sa tenga? Kasi naman ma'am, palagi niyo sinasabi sa akin na papasok dito tapos lalabas doon. Kaya hinarangan ko na. 'Di ba? Aminin niyo ma'am, talino ko doon. Class, lagi niyong tatandaan na hindi pinaparusahan ng taong wala namang ginagawa. So ma'am, di niyo po ako paparusahan? Bakit, Mr. Alarcon? Kasi di ko po ginawa yung assignment eh. Tali natin yung bag niya. Bilis! A few moments later. Yes! Sino nagtal ng bag ko? Tubuan sana ng bake sa mukha yun. Ako na po, ma'am. Kuya, galingan mo, Mare? Uy, Mare! Kamusta? Eto, Mare, okay lang ako. Hindi ikaw, yung utang mo. Mare, wala pa akong pera eh. Aba, isang taon ka na walang pera, Mare Kaya nga ako pumunta ulit dito, Mare, kasi mangungutang ako ulit sa'yo. Ay, bawal na. Umalis ka na dito. Sige na, Mare. Kailangan ko lang talaga ng pera. Wal! Ayaw mo akong pautangin na. A few moments later. Hi, Mare! Oh, mangungutang ka na naman? Ay, hindi ako mangungutang, Mare. Bibigyan sana kita ng niluto ko. Ay, talaga ba? Hoy! Wala kang galaw! Ano to? Hold upper yata yun, Mare! Hold upper? Anong gagawin natin, Mare? Ibigay niyo sa akin lahat ng pera niyo! Bigyan mo ng pera, Mare! Pera? Oh, ito! Umalis ka na! Mabilis ka naman palang kausap eh. 1 hour later. Oh, eto na yung pera inuutos mo sa akin. Galing mo talaga? May pera na ako ulit! Guys, may nagpadalang makeup product sa atin, si Face Lady. Balak kong gawin na makeup look is si Joker, kahit hindi ako marunong mag-makeup. So, let's try guys. Mag-primer muna ako para maging smooth ang face natin. So, diba guys, maputi si Joker, so gagamit tayo ng foundation. Gamitin natin tong color cream na pwede sa lips, tsaka sa eyes. So, sa eyebrows naman tayo, guys. Gamitin ko tong eyebrow pencil. Yan! So, yun, guys. Kamukha na natin si Joker. Anak, anong ginagawa mo? Nay, ako po si Joker. Mukha kang Joker na binugbog. Akin na lang yung mga makeup na yan. Di ka marunong. 그게 착각하고 있어 네 생각엔 왕자 내 생각엔 왕자 Oficial no sabe lo que intervino. Ven papi, ven que te tengo una cosita. Ya le di cariño pa' que esté suavecita. Tú le das lo que ella necesita. Dame duro, duro, ponme a gritar. New track. Fala pro teu pai que eu não quero dinheiro. Eu já tenho uma riqueza que é você. Se quiser casar, eu caso. Vamos brincar de amar somente eu e você. Mars, ikaw ba yan? Uy, Mars, kamusta ka na? Mars, buntis ba anak mo? Paano mo naman nasabi, Mars? Ba't ganun? Ang laki ng tiyan. Imposible yun, Mars. Wala nga jowa yun eh. Ay naku, Mars, tanungin na lang natin. Anak, punta ka nga dito. Ano yun, Nay? Anak, di ba wala ka naman jowa? Nay, aamin na po ako. May jowa po talaga ako. Pero di naman kayo nakikita, di ba? Nay, madalas po kami magkita. Pero di ka naman buntis, di ba, anak? Nay, may aaminin ako sa'yo. Isang buwan na akong... Naku,
Naku, ayan na ba sinasabi ko sa'yo, Mars? Ano? Ba't ngayon mo lang sinabi sa akin? Magkakaapo na tayo. Nagdadalang tae. Essa Kika vai no alto e joga o bumbum. Hay, inaanak. Nay, dito po si Ninong. Uy, buti napadaan ka. Ah, magbibigay lang ako sa inaanak ko. Oh, ito sa'yo. Wow! Ano kayang naman nito? 1,000? Anak, buksan mo na. Sige po, Nay. Face mask? Pasensya ka na, inaanak. Bawi na lang ako next year. Mas kailangan mo yung mask for protection. Anak, anong sasabihin mo sa ninong mo? Thank you po, Ninong. Bakit ang kalat dito? Hoy! Maglinis nga kayo! Wala kayong katulong dito, ah! Tinatamad ako maglinis, Nay! Ah, ayaw nyo! Bibigyan ko ng 1,000 pesos ang pinakamasipag kong anak! 1,000 pesos? Sige, maglilinis na ako! A few moments later. Nay, oh, nagwawalis ako! Nawalis ko na yung buong bahay! Wow, ang sipag! Nay, parang ako yung pinakamasipag, oh! Deserve ko ng 1,000 pesos! Aba, himala! Ang saya-saya pala maghugas ng plato, Nay! Woo! Nag-enjoy ako! Himala, ang sisipag nyo, ah! Oh, Kyle, bakit wala kang ginagawa? Ayaw mo ba ng 1,000 pesos? Nay, ako po ang pinakamasipag sa kanila. Ha? Paano ka naging masipag? Eh, hindi ka naman naglilinis. Oo nga, Nay. Mas deserve namin yung 1,000 pesos. Araw-araw ako naglilinis ng buong bahay. Samantalang sila, walang ginagawa. May video ako dito, Nay. Gusto niyo pong makita? Totoo ba to? Nay, magpapaliwanag kami. Kyle, eto 1,000 para sa'yo. Thank you, Nay. Simula ngayon, kayo na ang maglilinis ng buong bahay. My ding-a-ling, my ding-a-ling, I want you to play with my ding-a-ling. Ding-a-ling, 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 my ding. Right now, lick it good, lick it just like you should my neck, my back, lick my just like that. Buti na lang tulog na si Mama. Ay! Bakit ngayon ka lang umuwi, bata ka? Sumagot ka sa akin! Nay, traffic mo kasi! Traffic? Palaging ganun sinasabi mo sa akin. Ito, traffic! Uh-oh. Here come the po-po. Legal. You know what I wanna do. Try to take it over the moon. I just wanna sip of the juice, yeah. Palimus po! Sino ba tumaingay na to? Patawad! Malis ka na! Sige na po! Wala na po ako makain eh! Say, baka na lang mamalimos! Wag dito! Malis ka na! Oh, ito, pambili ng pagkain. Sorry, ito lang yung meron ako eh. Salamat po! Ba't may camera? At dahil mabait ka, meron kang 1,000 pesos! Thank you po! Ba't ang ingay doon? Ano yun? Kailangan lang mo daw ang mga kagaya mo. Mabait at may puso. Hoy, hoy! Ano yan? Nay, vlogger po ata sila.
Ayan guys, yung mataray na babae kanina. Anong sabi mo? Umalis na nga kayo dito? Layas! Nay! A few moments later. Uy, Mare! Mare, sikat ka na! Ang sama daw ng ugali mo! Ha? Di totoo yun! Alam mo yung mga fake news, di ba? Ang bait ko kaya. Tignan mo na lang, Mare! Fake news lang to. Totoo nga! Di pwede to! Palimos po! Hoy, ikaw! I-delete mo na yung video na yun! Ano pa pinagsasabi nyo? Kunwari ka pa, ha? Eto ka! Hoy! Ano yan? Wala to, Kap! Huwag ka na magsalita! Sumama ka na sa amin sa presinto! Wag po! Magbabago na ako! Anak! Anak! Ang daya mo naman! Dapat ako panalo eh! Wala akong ginagawa ha! Patas lang yung laban! Ang pangit mo kalaro! Nay! Oh, bakit anak? Pinalo niya ako, Nay! Pinalo ka neto? Di ka ba tinuturuan ng tamang asal? Nanay! Oh, ano nangyayari? Pinalo niya ako, Nay! Hoy, ba't mo pinalo anak ko? Pumapatol ka ba sa bata? Ay, Mare, parang di kasi tinuturuan ng magulang yan eh. Apa, sinasabi mo sa akin na wala akong kwenta magulang? Di naman, Mare. Ikaw nga eh,